Magandang araw po sa inyo Kuya Bari at maging sa mga tagapakinig sa inyong YouTube channel. Kamusta na po mga kasundo? Itago niyo na lang po ako sa alias na Clarissa. Ikalawa po ako sa 4 na magkakapatid, ngunit nag-iisang anak na babae lang po ako. Ipinanganak po ako at lumaki sa Bulacan, ngunit nang makapagtapos ako sa kolehiyo, ay nabigyan ako ng oportunidad na makapagtrabaho sa isang malaking kumpanya dito sa bansang Amerika. Kuya Bari, kwento po ito ni Angel. Pinsan ko siya sa side ng aking ama. 2 taon ang tanda niya sa akin, ngunit nakasanayan ko na po na talagang Angel ang itawag sa kanya. Dati kasi, noong maliliit kami at sa tuwing nagkikita-kita kaming magpipinsan ay nakagawian na namin ang magkwentuhan, lalo na kung mag-o-overnight kami sa iisang bahay. Bali po, iyon talaga ang nakagawian naming bonding bukod sa makipagkulitan at makipaglaro. Isa sa mga naikwento ni Angel ay ang lihim ng nakaraan na ayon sa kanya ay totoong nangyari raw sa probinsya ng Antique. Wala rin akong kaide-ideya kung saan nga narinig ang istoryang ito, ngunit kung may libre kayong oras at interesado po kayo, halika na't sisimulan ko na po ang aking kwento. Nangyari po ito ilang dekada na ang nakaraan, mismong kabuwanan ng tag-init. Tanghaling tapat. Tirik na tirik ang sikat ng araw, kaya napakainit ng panahon. Maging ang mga usbong ng hangin at lupa ay mainit din. Ano pat tuyo ang mga sapa at ilog. Idagdag mo pa ang napakaingay na paligid na nagmumula sa mga alagang hayop na pagmamay-ari ng pamilya ni Mang Igme. Tiyuhin po siya ng mga bakasyonistang magkakapatid na sina Albert, Lito at Berto. Mga bakasyonista na nagmula pa sa Quezon City sa Maynila. Kuya Bari, ayon kay Angel, ang pamilya ni Mang Igme ay nakatira daw sa isang maliit na baryo na kung tawagin ay Ras-asan. Napapabilang daw ito sa baryo ng lugar sa Dao na isa sa mga lugar sa probinsya ng Antique na sakop ng Pulo ng Panay sa bahaging Kabisayaan. Mayroon siyang 2 anak na lalaki. Sila ay sina Julius at Jesmar. 2 taon ang agwat nila sa isa't isa. 13 anyos na ang panganay na si Jesmar. Payak ang pamumuhay na mayroon ang pamilya ni Mang Igme. Pagsasaka sa bukid na ipinamana pa ng kanyang mga magulang sa kanya ang hanap buhay ni Mang Igme, samantalang ang asawa naman niyang si Aling Rosalie ay ang namamahala at nangangalaga sa bahay nila, ngunit kung minsan ay tumutulong din ang ginang sa bukid o hindi kaya ay ang maglako ng mga kakanin sa kanilang baryo. 1 buwan pa lamang ang nakakalipas nang magbakasyon sa kanila ang kanyang mga pamangkin na nagmula pa sa Maynila. Kabuwanan naman ng Abril at bakasyon sa eskwela, kaya ipinadala ang 3 mga bata sa probinsya. Hindi naman problema iyon kay Mang Igme dahil maging siya at ang kanyang pamilya ay malapit naman ang loob sa mga anak ng nag-iisa niyang nakatatandang kapatid. Kuya Bari, kapatid ni Mang Igme ang nanay ni na Albert, ngunit noong tumungtong ang ginang sa high school ay lumuwas na ito ng Maynila hanggang sa mabalitaan na lamang ni Mang Igme na mayroon na itong sariling pamilya. Grabe, napakainit naman ng panahon. Alam mo, pagka ganito ang panahon ang sarap kumain ng buko. Ani ni Albert na nakasandal sa ilalim ng punong bayabas kasama ang kanyang mga kapatid at pinsan. Nagkataon naman na tumungo sa bayan ang mag-asawang sina Mang Igme at Aling Rosalie, kaya sila lang ang mga naiwan doon. Napatawa naman ang iba dahil sa sinabi ni Albert.
Napag-usapan nila na umakyat ng buko dahil tiyak hindi naman magagalit ang mga magulang nila Julius kapag ka inakyat nila ang ilan sa mga puno ng niyog. Kuya Bari, kung babalikan ang nakaraan ay bulubundukin pa daw dati ang baryo ng Ras Asan. Maraming mga pananim din ang pamilya ni Mang Igmi. Sagana sila sa mga gulay at prutas na siyang pinagkukunan din nila ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Agad na napatakbo si Jesmar pabalik sa kanilang tahanan upang kumuha ng itak na siyang gagamitin nila para manguha ng buko. Habang tinatahak daw ni Jesmar ang masukal at mapunong daan papunta sa kanilang bahay, ay nakasalubong pa niya si Lola Felicidad. Si Lola Felicidad, Kuya Bari, ay isang matandang tindera na nakatira pa sa pinakatuktok na bahagi ng kabundukan sa Dao. Bali-balitang misteryoso raw ang biglaang paglitaw ng matandang babae sa tuktok ng kabundukang iyon. Napatingin pa nga si Jesmar sa daladalang timba ni Lola Felicidad. Tinanong pa ng batang lalaki ang matanda kung ano daw ang nilalako nito ng tanghaling iyon. Kaya sinagot siya ng matanda na naglalako raw ito sa bayan ng bagoong at isdang dilis. Hindi naman nagtagal ang pag-uusap ng dalawa dahil agad ding nagpatuloy sa paglalakad pabalik sa kabundukan ang matandang babae. Kung kaya't nagpatuloy si Jesmar sa kanyang pagtakbo. Lakad-takbo ang kanyang ginawa hanggang sa makarating na siya sa kanilang bahay. Naabutan pa niyang nakasara ang kanilang pintuan, ngunit hindi naman problema iyon sa kanya dahil maraming butas naman ang bahay nila na maaaring pasukan ito. Kung nauuso lang noong kapanahunan nila ang nakawan, ay naku, marahil ay naubos na ang mahalaga nilang mga kagamitan dahil sa dami ba namang butas ng bahay nila. Gustuhin man nilang ipaayos ang bahay, ay tiyak na mahihirapan lang sila dahil hindi rin naman makapasok sa baryo nila ang mga sasakyan na pagdadalhan ng mga materyales. Nang mahanap ni Jesmar ang itak, ay agad din siyang bumalik sa pinagtatambayan ng kanyang mga kasamahan. Naabutan pa nga niya si Julius na ng mga sandaling iyon ay nasa itaas na ng punong niyog. Napatakbo pa ang pinsan niyang si Berto at sinalubong siya na may dalang niyog. "Manong, pahiram ako ng itak ha," ani ni Berto. Noong unang punta nila Berto sa probinsya ay halos hindi pa sila magkaintindihan ng mga pinsan niya dahil nga sa magkaiba ang diyalektong nakasanayan nilang gamitin, ngunit nang tumagal ay unti-unting nagkakaintindihan na rin ang mga ito. Agad naman na ibinigay ni Jesmar ang itak kay Berto. Hinabilinan pa niya ang pinsan na ingatan ang paggamit ng itak bago ito umakyat sa isa sa mga puno ng buko. Halos 30 minutos din daw ang inilaan ng magkakapatid na sina Jesmar at Julius sa itaas ng puno ng nyug upang manguha ng buko. Samantalang ang mga pinsan naman nila ang kumukuha ng mga buko pagkabagsak nun at taga-ayos ng kinalalagyan ng mga ito. Ilang saglit pa ay parehong pagod na bumaba sa puno ang dalawa, ngunit bakas naman ang kasiyahan sa kanilang mga mukha. Kuya Bari, dinala nila ang mga niyog sa ilalim ng punong mangga at doon ito pinagsaluhan. Panay pa ang kwentuhan at tawanan nila habang pinagsasaluhan ang buko ng tanghaling iyon. Kinagabihan ng araw na iyon, nang matapos silang maghapunan, ay agad silang pumanhik sa silid tulugan. 2 silid lang naman ang mayroon sa bahay nila Mang Igmi, kaya magkakatabi-tabi ang magpipinsan, samantalang nasa kabilang kwarto naman ang mag-asawa. Medyo may kadiliman ng paligid dahil tanging gasera lang ang ginawa nilang pang-ilaw. Wala pa kasing kuryente ng mga panahong iyon sa ilang bahagi ng baryong iyon at kabundukan sa probinsya.
Malalim na ang gabi, ngunit tahimik na nag-uusap at nagkwekwentuhan pa rin ang magpinsan habang nakahiga sila sa hinihigaan nilang banig na nasa lapag. Panay pa ang hampas ni Lito sa kanyang braso dahil sa mga dumadapong lamok. Ilang saglit pa ay binalot din sila ng katahimikan hanggang sa pare-pareho silang nakatulog na. Mabilis na lumipas ang oras, mahimbing na natutulog si Jesmar nang bigla na lamang siyang naalipungatan sa hindi malamang dahilan. Mabuti na lamang at may ilaw pa ang gasera nila kaya naaninagan pa rin niya kahit papaano ang paligid. Tulog na ang mga kasamahan niya. Hindi siya mapakali at pakiramdam din niya ay may parang mga matang nakatitig daw sa kanya. Bigla siyang kinilabutan. Nagsitaasan ang mga balahibo niya. Iginala niya ang kanyang mga mata sa buong silid hanggang sa tumigil ito sa butas na dingding. May kaliitan man ang butas na iyon, ngunit kitang-kita niya ang isang nanlilisik at pulang-pula na mata na nakasilip sa kanila. Napasigaw daw si Jesmar dahil sa pagkabigla, dahilan upang magising ang mga bata. Nanginginig na napaatras si Jesmar. Ilang saglit pa, nakarinig siya ng pagkalampag sa kanilang bubungan at nang muli niyang tignan ang matang nakasilip sa butas na dingding, ay wala na iyon doon. Maya-maya'y muling may kumalampag sa kanilang bubungan, kaya maging si Julius daw at ang mga pinsan niya ay napasigaw na rin. Di nagtagal ay humahangos na dumating si Mang Igme na may daladalang itak. Noong nakumpirma na nasa maayos na kalagayan ang mga bata, ay walang pagdadalawang isip na sumilip ito sa may labas ng bintana. Nakiramdam sila sa paligid. Biglang tumahimik ang paligid, ngunit ilang saglit lamang ay nakarinig sila ng huni ng tiktik na aswang. Mahina lang ito, ngunit habang tumatagal ay palakas daw ng palakas, hudyat na papalayo na ang aswang hanggang sa muling binalot ng kapayapaan ang buong paligid. Halos hindi na sila nakabalik pa sa kanilang pagtulog ng gabing iyon sa takot na baka balikan na naman sila ng aswang na tiktik. Kinabukasan, kagaya ng nakagawian ay tumulong ang mga batang kalalakihan kay Mang Igme sa pagpapakain sa mga alaga nilang mga hayop. Si Berto ang inatasan sa pagpapakain ng mga manok at bibi. Si Jesmar naman ang nagdala ng pagkain para sa kambing sa burol. Samantala, sumama naman si Albert kay Mang Igme sa pagpapainom ng mga baka at kalabaw sa pinakamalapit na batis. Naiwan naman si Lito sa bahay kasama si Aling Rosalie. Siya ang katuwang ng ginang sa paghanda ng kanilang almusal. Nang matapos ang kanilang mga gawain, ay saka sila nagtipon-tipon sa hapagkainan. Panay pa ang kwentuhan nila habang pinagsasaluhan nila ang mainit-init na kanin, gulay at prinitong tuyo. Hindi rin mawawala sa kanilang hapagkainan ang nilagang saging at malamig na inuming tubig na kinuha pa nila sa balon. Napag-usapan din nila ng umagang iyon ang ginawang pagdalaw sa kanila ng tiktik. Kuya Bari, ayon sa kanila, hindi daw iyon ang unang beses na may dumalaw sa kanilang aswang, kaya kahit papaano ay nakampante sila at anupat malawak naman ang kaalaman nila sa mga ganoong uri ng nilalang at may mga pangontra laban sa mga ito. Nang matapos silang mag-almusal, ay tumulong ang mga bata sa pagligpit sa kanilang mga pinagkainan. Si Lito ang nagpresentang maghugas ng mga pinggan, samantalang tumulong naman ang mga kalalakihan kay Mang Igme sa pag-aayos sa mga butas sa dingding. Pinagtagpi-tagpian nila ito ng mga kahoy.
Nilagyan din nila ng dahon ng niyog ang bubungan upang kahit papaano ay mabawasan din ang butas doon. Nang matapos sila sa kanilang ginagawa, dumiretso ang mga ito sa bukid at nagsimulang mag-araro. Mabilis na tumakbo raw ang mga oras. Kagaya ng pagbago ng panahon, nagbago rin ang hangin sa kanilang baryo. Bigla na lamang umusbong ang usap-usapan na may mga batang nawawala sa bayan at kung hindi pa dumaan si Wilson at ibinalita ang mga nangyari sa bayan ay hindi pa nila ito malalaman. Kuya Bari, si Wilson ay kumpare ni Mang Igme. Nakatira ang mamang ito doon sa bayan. Nabigla ang mag-asawa matapos marinig ang masamang balitang iyon. Ayon pa kay Wilson, may mga natagpuan ding bangkay sa kagubatan at ang mas masakla pa ay karumal-dumal ang paraan ng pagkamatay ng mga ito. Nawawala daw ang mga lamang loob ng mga biktima at swertihan na lamang kung may ulo pa ang bangkay. Napaghinalaan pa nga raw na ang may kagagawan ng krimeng iyon ay ang bagong dayo sa bayan na sinasabi nilang isang aswang. Nang sumunod na araw, eksaktong nag-aagahan ang pamilya ni Mang Igme nang mapadaan si Lola Felicidad sa harapan ng kanilang bahay. Bumili pa nga sila sa matanda ng binebenta nitong isdang dilis. Hindi pa nila maiwasan na matuwa dahil mamula-mula daw ang isdang dilis na nilalako ni Lola Felicidad. Agad silang nagbayad sa matanda. Hinabilinan din nila si Lola Felicidad na kung sakaling maglalako ulit ito ng karne sa bayan ay daanan din sila. Nagkontrata pa nga si Mang Igme na kukuha siya ng 2 kilong karne na siyang ikinatuwa naman ng matandang babae. Nang makaalis na si Lola Felicidad ay nagpatuloy sila sa pagkain ng kanilang almusal at nang matapos ay agad na niluto ni Aling Rosalie ang isdang dilis. Nakapagtataka lang dahil nipatak ng dugo ay wala siyang nakuha mula sa isda. Ngunit sa huli ay hindi na lamang niya pinansin ito ang tungkol sa bagay na iyon, lalo na at sariwa naman ang isdang binili niya. Talaga namang sariwa ang mga paninda nitong si Lola Felicidad at mapapabilib ka rin sa sobrang sarap ng mga ito. Nang araw na iyon, nagkayayaan pa nga ang pamilya ni Mang Igme na magpiknik sa tabi ng ilog. Nagkataon naman na may maraming mga punong kahoy sa tabi ng ilog kaya doon sila pumwesto at nakisilong. Napakalinis din ng tubig at sa sobrang linis nito ay makikita mo pa ang mga maliliit na isda na nagsisilangoyan doon. Sa katunayan, Kuya Bari, sa ilog na iyon kumukuha ng inuming tubig ang ilang mga tao. Buong maghapon na nagkatuwaan ang pamilya ni Mang Igme at maging ang kanyang mga pamangkin sa tabi ng ilog. Baka sa mukha ng bawat isa sa kanila ang kasiyahan. Nakapaglaro pa nga ang mga bata sa ilog at nang magsawa ay bumalik na sila sa ilalim ng punong kahoy kung saan naroroon ang banig at kung saan nakalapag ang mga dala nilang mga pagkain. Kinagabihan, habang nasa kaligitnaan ng masayang hapunan ang pamilya ni Mang Igme, ay bigla na lamang silang nakarinig ng huni ng tiktik. Saglit lang iyon na animo ay napadaan lamang sa harapan ng bahay. Ilang saglit pa, nakarinig naman sila ng sigawan ng mga tao mula sa labas. Agad na napatayo si Mang Igme at lumabas upang tignan kung ano ang mga nangyayari sa labas. Naabutan pa niya ang mga tao na may kung anong hinahanap sa labas. May dala-dala itong mga sulu at mga patalim. Nagtaka pa nga si Mang Igme at lumapit sa mga ito. Nakilala niya ang isa sa mga lalaking nandoon kaya tinanong niya ito kung ano ang hinahanap nila. Ngunit gano'n na lamang ang pagkabigla niya nang sabihin ng lalaki
na hinahanap nila ang nakawalang aswang. Doon lang napagtanto ni Mang Igme na nagmumula pala sa isang aswang ang narinig nilang pagtiktik. "Dako, mukhang nakatakas na nga. Hindi na namin naabutan pa." Wika ng isang lalaki nang makalapit ito sa kinaroroonan nila Mang Igme. Naglakad din ang iba pang mga kalalakihan palapit sa kanila. Nagtanong pa si Mang Igme kung bakit nila hinuhuli ang aswang, kaya naikwento ng mga ito sa kanya ang buong pangyayari. Ayon sa isang lalaki na siyang nakakita ng aswang, naglalakad daw siya pauwi sa bahay nila nang masulyapan niya ang isang aswang na nasa bubungan ng mag-asawang buntis. Agad siyang nagtatawag daw ng tulong. Naabutan pa nila ang aswang na nasa bubungan pa rin. Inatake pa nga raw sila ng aswang, ngunit dahil marami-rami sila at may mga patalim pa sila, ay madali nilang napabagsak ang aswang, ngunit sa kasamaang palad, nagawa pa rin itong makatakas. Ayon pa sa isang lalaki, nagawa pa raw nitong sugatan ang aswang sa likuran at braso nito. Nagawa pa nilang habulin ang aswang, ngunit kaagad din itong nawala sa paningin nila. Matapos ang pag-uusap-usap nila, ay kaagad ding nagpaalam at umalis na ang mga lalaki. Naigala pa nga ni Mang Igme ang kanyang mga mata sa paligid. Pabalik na sana siya sa bahay nilang mag-asawa nang bigla siyang mapasulyap sa puno ng kanilang mangga, kung saan may 2 pares ng kulay pulang mga mata na nakatitig sa kanya. Nagulat pa nga si Mang Igme at hindi pa man siya nakakaalis mula sa kinatatayuan niya, ay bigla na lamang naging isang malaki at itim na ibon daw ang aswang na ito bago ito lumipad papalayo. Kung hindi pa si Mang Igme tinawag ng kanyang asawa, ay hindi pa ito makakabalik sa tamang wisyo. Nang masigurado ni Mang Igme na tuluyang nakalayo na ang aswang, mabilis siyang pumasok sa loob ng bahay nila. Inutusan pa niya ang mga bata na isara ng maigi ang mga bintana at pintuan. Naikwento niya rin sa mga ito ang mga nangyayari, kaya maging ang mga ito ay bigla ring kinilabutan. Halos hindi sila nakatulog ng gabing iyon. Nang sumunod na araw, mismong araw ng Martes, kagaya ng naagawian, pasado 3:30 pa lamang ng madaling araw, ay nagising na ang mag-asawa at naglakbay pababa sa kabundukan upang tumungo sa bayan. Mahaba-haba rin ang nilakad ng mag-asawa at pabukang liwayway na nang makarating sila sa bayan. Nag-ikot ang mag-asawa sa palengke. Bumili sila ng ilang kilong bigas. Nadaanan pa nga nila si Lola Felicidad na nagbebenta ng tinda nitong isda, bagoong at karne. Nang makita siya ng mag-asawa, ay agad siyang nilapitan ng mga ito. Bumili rin si Mang Igme at Aling Rosalie sa tindahan ng matanda. Natakam pa nga si Aling Rosalie matapos nitong maamoy ang mabangong bagoong. Habang naglilibot sa palengke, narinig din nila ang usap-usapan tungkol sa gumagalang aswang. Nawala rin ang haka-haka ng mga ito na aswang ang bagong dayo, dahil ayon sa isang ali, ay tuluyang umalis na raw ang dayo sa kanilang bayan, kaya hinala nila na may iba pa raw aswang na siyang gumagambala sa bayan nila. Upang hindi mabahala si Aling Rosalie, napabili tuloy si Mang Igme ng taho at bibingka. Bumili na rin sila ng tubig na tig-pipiso bilang pampawi sa kanilang uhaw at para makalma ang kanilang pag-aalala. Nang mabili nila ang kanilang mga pangangailangan, ay muli na silang naglakbay paakyat sa kabundukan. Samantala, naiwan naman ang 5 bata sa bahay ni Mang Igme. Eksaktong naglalaro ang mga ito sa labas ng kanilang bahay nang mapadaan ang grupo
ng mga kalalakihan. May dala-dala daw mga armas ang mga ito. Kung kaya't napatigil ang mga bata sa kanilang paglalaro at napagpasyahan nilang sundan ang mga kalalakihan sa pag-aakala na mga ngaso lamang ang mga ito. Tahimik lang na sumunod ang mga bata sa mga kalalakihan. Minsan ay napapatago sila upang hindi sila mahuli ng mga kalalakihan. Malayo-layo na rin daw ang nalakad nila. Hindi naman nangamba ang mga bata na baka maligaw sila dahil kung tutuusin, Kuya Bari, alam na alam nila ang mga pasikot-sikot sa agubatang iyon. Ngunit ang ipinagtataka nila ay kung bakit papuntang tuktok ng kabundukan ang daang tinatahak ng mga kalalakihang ito. Ngunit hindi na lamang nila binigyang pansin ang bagay na iyon at sila'y sumunod pa rin. Ilang oras din ang nilakbay nila hanggang sa makarating sila sa tuktok ng bundok. Sa unahan ay mayroong maliit na kubo na pagmamay-ari ni Lola Felicidad. Muling nagtaka ang mga bata nang biglang pinasok ng mga kalalakihan ang bahay ng matandang babae. Ngunit agad din na lumabas ang mga ito at ilan sa kanila ay nagsuka pa. Napansin pa nga ng isa sa mga kalalakihan sila Jesmar, kaya napatakbo ito papalapit sa mga bata at tinanong sila kung bakit sila sinusundan. Naku Manong, pasensya na po kayo kasi po ang akala po namin ay mga ngaso lang po kayo. Sagot naman ni Jesmar. Hindi pa man nakakatugon ang lalaking kausap nila ay bigla na lamang napatakbo papalapit dito ang isa sa mga kasamahan ng lalaki at walang palingoy-ligoy na ibinalita ang mga nakita nila sa loob ng kubong iyon. Ayon sa lalaki, maraming mga bangkay daw ng tao ang nakahimlay sa loob ng kubo at may ilang mga bahagi rin ng katawan ng mga tao na nakahalo sa mga bagoong. Nasuka pa nga ang lalaki habang ibinabalita iyon. Maging ang 5 mga bata na nakikinig sa pinag-uusapan ng dalawa ay bigla ring nakaramdam ng takot. Si Lito napaiyak pa nga dahil sa takot at kaba. Tahimik lang na nakikiramdam sila sa paligid, ngunit malinaw na sa kanila ang mga nangyayari. Doon lang nila napagtanto na kaya naroroon ang mga kalalakihan ay upang maglakap ng impormasyon at doon lang din nila napag-alaman na ang aswang na gumagambala sa bayan ay walang iba kung hindi ang matandang tindera ng bagoong na si Lola Felicidad. Matapos ang mga pangyayaring iyon ay umalis din sila kaagad sa lugar na iyon. Hinatid pa nga ng mga kalalakihan sa bahay nila ang mga bata. Mabuti na lamang dahil ng mga oras na iyon ay hindi pa rin nakakauwi ang mag-asawa dahil kung nagkataon ay baka pinagalitan sila ng mga ito. Pinayuhan din sila ng mga kalalakihan na wag nang gagala sa kung saan-saan lalo na at mapanganib ang sitwasyon. Nang makauwi ang mga magulang nila Jesmar at Julius, nagtaka pa ang mga ito dahil sa sobrang tahimik ng mga bata. Wala ni isa man lang sa mga ito ang nagkwento sa nangyari. Ipinagsawalang bahala na lamang ng mag-asawa ang kakaibang ikinikilos ng mga bata. Nang gabing iyon, pinagsaluhan pa nila ang karning binili ng mag-asawa kay Lola Felicidad. Hindi rin naman alam ng mga bata ang tungkol sa bagay na iyon kasi nga nanatili silang tahimik. Nang sumunod na araw, nakatanggap na lamang sila ng balita na nahuli na raw ng mga otoridad ang gumagala-galang aswang sa bayan. Halos hindi pa makapaniwala ang mag-asawa nang malaman nilang si Lola Felicidad pala ang gumagala-galang aswang at nambubulabog sa kanilang bayan. Halos panawan din sila ng kanilang ulirat at nasuka halos nang malaman nila na ang mga karne, bagoong at isda ay nagmula pala sa kinatay na karne ng tao.
Animoy kasing bilis ng kidlat na kumalat sa bayan ang mga nangyari. Maraming mga tao ang nakaramdam ng galit at pagkasuklam kay Lola Felicidad. Marami ang nandiri lalo na nang madiskubre nila ang misteryong lihim sa likod ng mga sariwang paninda ng matandang aswang. Simula noon, iniwasan na nila ang bumili ng mga karne, bagoong at isda. Minabuti naman ni Mang Igme na sila'y kumonsulta sa isang albularyo upang magpagamot. Baka raw sila'y nahawaan na sa pagiging isang aswang. Ngunit sa kabutihang palad naman ay hindi raw sila nahawaan. Ayon pa sa matandang albularyo, ginawan daw ni Lola Felicidad ng orasyon ang ilan sa mga bahagi ng karne ng tao upang magmukha lang itong sariwang isda. Doon lang din nila napagtanto na kaya pala walang hasang at dugo ang isda kasi gawa lang ito sa isang itim na mahika. Nililin lang ang isang normal na tao sa kanyang paningin. Makalipas ang ilang araw, nabalitaan na lamang nila na inilipat na ng kulungan ang matandang aswang. Ngunit sa lugar kung saan ito inilipat ay marami rin ang nagalit at natakot sa matandang aswang na ito. Noong malaman ng mga tao na nakulong na si Lola Felicidad ay naglaas loob pa ang mga ito na dalawin ang matandang aswang doon sa kulungan. May ilan pa nga ang nakapagsabi na sobrang bangis daw ng hitsura nitong si Lola Felicidad. Gabi-gabi na lamang daw ay nagbabago ang anyo ng matandang babae sa loob ng kulungan. Hindi raw ito kumakain ng kung anumang pagkain inihahain sa kanya. Naku, napakabangis ng hitsura niya. Nakakatakot ang mga mata niya. Nanlilisik at sobrang pula. Grabe, nagsitayuan talaga ang mga balahibo ko. Kwento ng isa sa mga taong nakabisita kay Lola Felicidad doon sa kulungan. Galit, pangangamba at pagkamuhi ang naramdaman ng mga tao laban kay Lola Felicidad. Natatakot din sila na baka makawala ang matanda at muling maghasik ng lagim. Karamihan pa sa kanila, gustong ipapatay na lamang si Lola Felicidad dahil sa lahat ng di makataong kasalanan na ginawa ng matandang aswang sa bayan nila. Pinagbantaan pa nga nila ang mga pulis na nagbabantay daw kay Lola Felicidad na sa oras daw na makatakas ang matandang aswang ay sila ang sisisihin ng mga ito. Makalipas ang ilang araw na pagkakakulong ni Lola Felicidad ay bigla na lamang itong humingi ng pabor sa isang bantay. Anito, mamamatay naman daw siya kaya humingi siya ng pabor na kung maaari raw, ibigay sa kanya ng mga ito ang itim niyang patadyong. Hindi naman nagtanong pa ang mga pulis at agad na ipinakuha ang itim na patadyong ng matanda sa kubo nito at ibinigay sa kanya. Ngunit matapos nilang ibigay ang itim na patadyong ay bigla na lamang daw itong naglaho na parang bula. Gulat na gulat ang mga pulis sa kanilang nasaksihan. Nang dahil sa pagtakas ni Lola Felicidad sa kulungan ay marami ang mga nagalit sa mga pulis dahil sa pagiging pabaya ng mga ito. Marami rin ang nasindak sa isipin na baka muling maghasik ng lagim ang matandang aswang na iyon. Ilan nga sa mga tao ay umalis na at lumipat ng ibang lugar sa takot na baka malagay sa kapahamakan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa kabutihang palad ay iyon na ang huling pagpapakita ng matandang babae sa kanila. Magmula noon, hindi na muling nakita pa ang matandang tindera ng bagoong na bigla na lamang lumitaw sa tuktok ng kabundukan ng dao. Ngunit kagaya ng misteryo nitong paglitaw ay misteryo rin itong naglaho. Samantala, ang mga kaganapan namang iyon
ay nag-iwan ng takot sa mga anak ni Namang Igme at Aling Rosalie at maging sa 3 bata na bakasyonista. Makaraan lamang ang ilang araw. Lumuwas din naman sa lungsod ng Maynila pabalik ang 3 bakasyonista. Ngunit daladala ang mga karanasang hinding-hindi na nila makakalimutan. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang kwento sa akin ni Anghel. Noong ikwento niya ito sa akin, ay talaga namang kinilabutan din ako. Hindi ko rin mapigilan na masuka sa isipin na karni pala ng tao ang mga paninda ni Lola Felicidad. Maging ako po ay kinilabutan sa pagkatao niya. Kuya Bari, sino ang mag-aakala na ang matandang tindera ng bagoong ay siya palang aswang na gumagala-gala sa bayan? Salamat po ng marami kung sakaling mabasa niyo po ito sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Clarissa. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.